Neil Uso. Inan din yun maluluma yun. Pirmi siya nasa uso. Siya po ang Treasury Operations Officer 4 ng Bureau of Treasury. Mga tugang. Araman tando kung ano ini napigaapod na bond investment program. Ini po na RTB 27 program, asin po ang bond investment program na gustong i-share sa tuya ng mga paradangog, hali po mga tugang sa Department of Bureau of Treasury, Department o Bureau and Treasury, Albay. Yung text sa kuya ni Sally, basta ito dali pagkondal lang kay Sera. Para po digdi sa promotion kang RTB 27. Nasa linya po si Sir Neil Uso. Sir Neil, maray na aga po. Alright, sandali lang po hapoton ta kung ano ini na RTB 27. Yan, RTB 27. Okay na, Chard? Okay, sandali lang buda ano ini na bond investment program na ini. Magayong bagat kung may kuro kwarta ka man san gani. Pero duda ka nagpapabakal sila ki mga bond, di ba? Kung pirang amount ka iyan na pwede. Yan ang ihaputa. Buda, so maturity date kaya narunuman ko sa finance mi kaya itong subject so mga, di ba, sa accounting, sa financial management mi kaya. Igo ako na-receiving na mga bond, yan, investment bond. Yan, Okay na, Chard? Sige daw. At akong dahil papalagong ko na muna si Jimmy na salita. Ano? Hello. Tangani po na mailing ta. Ano ini na araw mo mga term na nag-encounter ko ini kayo sa subject mi na financial management. Yes. Kay Professor Lawingko. Hello. Okay. Sige. Professor Lawingko ka ito. Diba yun si Madam Minatoro tungkol dyan sa financial management. Diyan ko nagkadrang bond, etc. Yan. Okay? O bueno. Tangani po na makwanta, maaraman ta kung ano ini na programang ini na RTB 27. Bureau Umaga po, sir. of Treasury. Okay na tabi, Char. Nasa linya na si... Wala pa? Okay, sandali lang Meron ba kung nadadangog na... Meron ba kung narinig? Magandang umaga po, sir. Magandang umaga rin po, sir. Pasensya na po, nagkakaproblema lang po yung video namin. Pero yung audio namin, malinaw na malinaw. Oo nga, sir. Oo nga. Sir Neil Uso, welcome po, sir, sa DCGB. Iyo po, maraming salamat rin po, sir, na pagunlakan niyo po kami para magkaroon ng oras. At tulad po ng sabi niyo, sir, tulad ng apelyido ko po na hindi nawawala sa oso, pati po itong investment ho na ito. Palaging bago. Sir, parating bago. Pati po itong investment ho na to, nakioso rin ho siya sa Valentine's. Iyan. Kaya yung tawag ho natin sa kanya, mula sa puso para sa Pinas. Iyan. So, itong investment po na ito ay para sa Resilience Fund tsaka recovery ng Pilipinas. Kasi alam mo naman po natin na sa buong mundo po nagkakaproblema po dahil sa COVID-19. So, nalimitahan po yung paggalaw ng tao. So, pati po yung paggalaw ng pera, nalimitahan rin po. So, itong investment po na to ay for 5 years. Okay. Ang tenor niya or haba niya. Yung interest rate naman po niya ay 4.875 per annum. So, sa buong taon po, 4.875 ang kikitain po niya. Tapos, quarterly po ang papasok sa account ng mag-i-invest ang interest po. So, hindi niya na ho iisipin, papasok na lang ho siyang kusa every quarter. Tapos ito po ay direct, unconditional, unsubordinated, and general obligations of the Republic of the Philippines. So tulad po ng sinabi nito, hindi po tulad to ng mga pinaasa tayo ng mga high school tayo. Sir, na sinabi sa atin na gusto naman kita
pero mas gusto ko siya. So ito po, sigurado po. Grabing hugot yan, sir, ha? Opo. Oo, oo. Gusto naman kita, pero mas gusto ko siya. Bakit kaya? Oo nga, sir. So itong ano ho na to, hindi mo magpapaasa ho sa atin to. Sigurado pong babayaran tayo dahil po as long as meron ho ang Republika ng Pilipinas, obligasyon ho yan ng Pilipinas na bayaran sa atin. Opo. Tapos, yung mga nag-i-issue po nito o kung saan ho sila makakabili ng retail treasury bonds po na ito ay sa DBP, Land Bank, BDO, BPI, China Capital, Metrobank, Security Bank, tsaka Union Bank po. Ayun. Apo. So, ito Apo. po ay para sa mga individual, sa mga cooperatives, sa mga retirement funds, provident funds, kasi imbis po na natutulog sa trust fund na normal, sa mga trust fund, normally po, malaki na ho yung 1% interest dyan or sa bank account nila na 0.06 lang ang interest rate per annum. Yeah. At least po dito ilagay ho nila, it would earn them a higher yield. Tapos, ang magkagandahan ho nito, kaya ho siya tinatawag na retail treasury bonds tulad ng sari-sari store, mas maliit ho ang pwede niyong bilhin dito. At the amount of 5,000 pesos, pwede na ho sila mag-invest. Ayun. Umpisa ho ng 5 hanggang 5 million, 50 million, kung meron ho sila, pwede ho nila in-invest yan. Tapos itong investment ho na to, sir, pwedeng over-the-counter, pumunta sila dun sa mga bangko na nabanggit ho natin. Pwede rin ho online, lalo na po yung may account sa China Bank, TPP, Land Bank, tsaka Metrobank. Pupunta lang ho sila sa website namin sa treasury.gov.ph, tapos may link na ho doon, i-attach na dun sa account nila, parang ano lang ho, Shopee. Opo. So, Yeah. Tapos meron naman po yung pinakamadali po, kung wala ho silang account sa bonds.ph, pwede na ho sila doon mag-invest. I see. Opo. Sir, sabi mo po kanina ang magsisimula sa 5,000 pesos. Magkano ho ang maximum amount na pwedeng invest yan sa pagbili ng ano yan, retail bond po? Sir Neil? Opo. Yung maximum po nilang pwedeng i-invest, sir, 1 billion. 1 million. 1 billion. 1 billion? Po. Basta nauna ho sila bumili. Meron ho tayong perang ganyan, di ba, sir? At wala nang may problema sa mundo. Tulungan na lang natin lahat, sir. Yeah. So regardless po kung ilan ang amount, yun po ang na-mention ninyo na interest rate per annum. Di ba, Sir Neil? Per annum po. Fixed ho yun for the next 5 Fixed yun. years. Po. Hindi ho siya bababa, hindi ho siya tataas. Oho. So ang parang diba, ang longest ang short ang very minimum na investment is good for 1 year. 5 years po, sir. 5 years. Yun, 5 years. So may 5 years. So ilang percent nga po yun, Sir Neil? Pakiulit po. Yes, sir. Yung interest rate po natin ay 4.875%. 4.875%. So that is to be multiplied in 5, di ba? 5 taon. Yes, sir. For 5. Malaki na kumpara sa kung ang pera mo ay nakalagay sa bangko, ano, Sir Neil? Opo, sir. Malaki na ho siya. Tulad ho ng mga nagpapakompute ho sa amin, doon sa Catanduanes office namin, maraming ho nagtatanong kay Sir Ross Belmonte, yung boss doon. Kung 100,000 po invest nila, so per year, ang kikitain ho niya ay 4,875. So that would be less tax. 3,900 per year yan kung 100,000 silang ininvest. Tapos in 5 years, sir, 19,500. So malaki-laki na rin ho yan kesa yung interest rate na iwan lang nila sa bangko yung pera nila. Opo. Sa mga mag-open ho at mga interesado, ano bang mga, doon sa mga na-mention po ninyong mga bangko, pwedeng pumunta po doon directly po, ano, Sir Neil? Yes, sir. Pwede ho sila pumunta sa mga bangko, maulit lang ho natin yan. Partner naman ho natin sa gobyerno, si DBP, so Development Bank of the Philippines, Land Bank, sa DBP po, si Sir Rod, lagi kami tinutulungan yan, tapos sa Land Bank. Kilala ko yan. Tapos sa Land Bank po, sa Land Bank Tabaco, si Sir Manny. Helpful rin ho yan. Tapos sa BDO po, pwede sila pumunta, BPI, China Bank, Metrobank. Yung pinakamalaki hong tulong sa amin, yung Metrobank na dyan sa Legazpi tsaka sa Daet po. Nakapa-invest ho sila ng millions dyan last time. So, pati ho sa Security Bank tsaka Union Bank po. So kailangan lang pong sabihin nila na mag-invest sila sa ganitong programa? Yes, sir. Punta lang sila kung meron silang account. At least i-inform lang nila yung investment officer dun sa bangko na yon.
makakapag-invest na ho sila. Iyan, oo. Sabi ng texter natin, sir, aside po ng pera, siyempre itong number one requirement dapat may pera ka, minimum na 5,000 pesos para dyan sa investment na yan. Ano pa ang ibang mga requirements daw na itatanong ng bangko kung dahil po nagkaka-interest ako, sabi niya. Opo, ang hihingin lang naman ho ng bangko ay authorization galing sa abogado na magta-transact yung bangko in his behalf, tulad ho ng lahat ng mga transactions naman po, para lang matransact ng bank in his behalf. Tapos may mga forms ho silang fill upan. Opo. I see. Ang kagandahan dito, sir, sa inyo dyan sa Bureau of Treasury, kasi di ba, walang lugian to. Opo, walang lugihan ho to, sir. Hindi ho tulad sa mga naging girlfriend mo na pinigaluhan mo ng sandamakmak na regalo. Tapos pagkatapos, di ba pala yung may gusto niya. Walang kwan. Yung ROI medyo mahina. Opo, ito po, talagang sigurado ho yung return of investment dito. Kahit maghiwalay kayo, meron pa rin tong investment na ito. Sir, pakiulit lang. Although kasi kanina mukhang na-mention nyo to, sino ko bang qualified na mag-invest? Yes, sir. Yung mga pwede ho mag-invest dito, mga individuals po. So, yung mga taong merong account na sa bangko or kahit wala po, mag-install lang sila ng bonds.ph. Mga cooperatives po, marami hong cooperatives na interested ho dito dahil mas mataas siya sa trust sa mga trust accounts na meron ho sila ngayon na interest rates. Tapos mga retirement funds and provident funds. Kasi kailangan ho nila i-diversify yung portfolio ho nila. I see. Opo. Ito, sir, may tanong si Noel, yung sa listener natin, ano? Yes, sir. Pakitanong daw kung yung investment pwede ma-terminate anytime, if ever. Yes, sir. For example po, nagka-emergency ka, hindi ho tulad ng MP2 tsaka ng sa SSS na ma-revert na ho lahat ng interest rates, lahat ng tapos may penalties pa. Ito po, pwede mo siya ibenta ulit dun sa bank kung saan mo pinurchase. Tapos depende ho siya sa interest rate na current. So for example po, yung interest rate nyo ho ngayon, 4.875. Tapos yung susunod po na interest rate, 4.6. Mas mahal ho yung bili nila doon sa hawak mong bond. Pero for example, naging 4.975 yung current, bababa ho yung bond ninyo. Pero at least po, nakuha nyo na ho yung interest rate, yung interest payments. Yan. Okay. So pwede siyang kunin kahit hindi po umabot doon sa maturity date, ano? Yes, sir. Kahit hindi ho umabot sa maturity date, i-sell lang natin kay bank para at least ginagamit rin naman ho nila yung kadalasan. Kasi malay mo, di natin ang lamang sitwasyon, bigla kang gastusan, hindi inaasahan. So pwede siyang i-withdraw anytime. Yes, sir. Pwede ho siya i-withdraw anytime. Yun lang ho yung kagandahan niya in comparison dun sa mga matataas yung interest rate pero may lock-in period. Opo. May isang tanong doon, maraming listeners na nagkaka-interest, ano? Pero sabi niya, salamat, sir. Sorry, hindi ako dito familiar sa tinatanong niyang Pag-ibig 2. Pero sabi niya, mas maganda bang mag-invest sa RTB kaysa Pag-ibig 2? Hindi ako familiar sa Pag-ibig 2. This is not compare the government services, ano? Pero ano po ang tingin niyo, sir? Yung sa MP2 kasi, sir, mataas talaga yung interest na kumpara yan sa amin. It would be around 6% yung kanila. Yung ano lang tinatot talaga, sir, yung problema lang, yung sa liquidity talaga. Hindi nyo talaga, kunyari, kailangan nyo yung pera tulad ng sinabi ng isang listener natin kanina. Tapos bigla po siyang kailangan yung pera. Pag withdraw niya ho sa MP2, wala na ho lahat ng mga interest payments na dapat na makukuha niya. Pero dito po, since quarterly ho pumapasok, nakuha niya na ho yung interest payments. Yun lang ho yung difference po nila. Pero pareho naman ho silang government-backed. Kaya okay lang ho yan. Pero at least po dito sa RTB po, diretso ho sa national government ang tulong ho natin. Yes, totoo yan. So ibig sabihin, sir, yung interest niya directly siya deposited doon sa bangko na kung saan ka nag-open. Yes, sir. Kung saan ibabalik kayo nag-open. Quarterly. Quarterly po. Midnight po pumapasok kadalasan kasi system generated na po, sir. Automatic ano. So hindi siya, sir, pwedeng makalimutan. Hindi po. Hindi ho tulad ng mga anniversary, sir. Oo nga. Napagalitan tayo ng mga birthday, wedding anniversary, mansary. Nakakalimutan dyan, di ba? Dito, sir, dito nakakalimot. Every quarter, papasok na lang ho sa account natin to. Ayun. Nasa system na siya. Yes, sir. So talagang may automatic computation siya. So meaning po, kahit kunin mo yon,
mas kwa na ang presumption is pumasok na sa iyo yung interest na para sa iyo sa kada quarter, in every quarter. Opo, sir. Opo. Sir, isa na lang ha. Sabi niya, good morning, Sir Henry, at sa kausap mo dyan. Yung mga may sari-sari store, umuutang kasi sa, sorry mga friend natin na mga Bombay, ano? Umuutang sa mga Bombay. Mas mataas, mas madali ba, pwede ba sa kanilang mag-invest din o mangutang? Hindi yata sir, di ba? Sa inyo investment eh. Hindi, Opo, hindi sa inyo loan, di sa ba? atin, sir. Opo. Oo. Sige po sir, paki-clarify po. Okay, yung sa atin po, hindi ho to, Loan. Hindi ho to loan. Hindi ho siya Mm. means para makakuha kayo ng immediate cash. Ito po ay investment ho talaga. Tulad Yeah. ng sinasabi nating investment. Kunyari, naglaan ka ng isang bagay para may makuha na bagay pagkatapos ho ng ilang panahon. So, tulad ho sa relasyon, sa pag-ibig, gano'n rin po. Naghihintay tayo, mag-invest tayo bago tayo may makuha sa Opo. hinaharap. Opo. Yes, opo. Sir Neil Uso, maraming salamat po sa inyo. Baka po may nakalimutan akong itanong sa inyo. Baka may gusto kayong idagdag sa Opo, invitation po ninyo sa publiko. Go ahead po. Okay, so sa lahat po ng interesado, available po tong investment po na ito simula ho nung February 15. Kaya ho yung team ho namin mula sa puso para sa Pinas dahil ho sinakto sa Valentine's. Tapos mag-e-end po tong investment opportunity na to hanggang sa 28 po ng February. Oo. So lahat ho ng interesado, kung gusto niyo ho makatulong sa Pilipinas at para hindi ho natin iasa sa boto natin ngayong May ang pagbabago, kundi ho galing ho talaga sa atin. Mag-invest po tayo. Ang 5,000 ho na yan, marami hong matutulungan yan. Yeah. Yung mga 4Ps, lahat ho ng mga natutulungan, mga DSWD na humingi ng tulong, lahat po napupunta ho dyan ang i-invest nyo ho dito sa RTV 27. So lahat ho ng mga makabansa, makabayan na nandyan, mga heartbroken na imbis na ininvest nyo dun sa mga liniligawan nyo, dito nyo na lang ipasok yung 5,000 imbis na Ferrero ang bilhin nyo na 5,000 roses, ipasok nyo na lang dito at sigurado nyo after 5 years may makikita kayong balik sa inyong investment. Oh, nakatulong ka na, may kwan ka pa, may ROI ka pa, may kwan pa, may makukuha ka pang dilihensya. Nag-invest ka, di ba sir? Oh, last na lang sir, may text kasing pumasok. Sabi niya, clarification lang tabi. Sinabi niya na ibebenta sa bank na kinuhaan ng investor, may possibility po ba natanggihan ng bank na bilhin yung bond? Sir Neil. Yes, sir. Apo. More often than not, pipilihin ho nila yan kasi wala ho silang hindi ho lagi available tong RTV. So, ang ginagawa rin naman ho ng bank, sir, rini-resell rin nila yan sa ibang investors. Ayun, yun. Yes, sir. So, ipopost lang nila yan, tapos automatic may bumibili niyan, sir. Kasi may aftermarket po tong retail treasury bond. Kumita pa si bangko kasi may processing fee doon sa bibili. So, at least gusto ho nila yan kasi may cash inflow sila. Kasi yung investment, patuloy-tuloy pa rin po. Oh, so talagang may kukuha at may bibili at may bibili niyan. Yung band Yes, na sir. yan. Oo. Tulad ho yan ng muse ng basketball, lagi hong may bibili niyan. Lagi mabenta yung mga yan, sir. Oo nga. Sir Neil Uso, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Salamat, sir. Thank you. Mga tugang, ayan po magbisita ka mo duman sa mga bangko. Pig-mention ka sa tuyang kahoron. Mr. Neil Uzo, Treasury Operation Officer for Bureau of Treasury. Alright, nandiyan pa si Jim.